Dumating na yung aking kaibigan. Ito siya, oh. Kasama ko ngayon ang aking kaibigan. Nandito kami sa IKEA mag-breakfast. Oh, itong aming kinakain. Parang nasa anong tawag doon? Nasa ospital. Dumating na yung aking kaibigan. Kasi kumuha siya ng cappuccino. Tapik tayo. Ito siya, oh. Day off namin ngayon, kaya mag-enjoy kami dito, mag-stroll at ganun. Oh, ito na ang aming breakfast. May itlog. Tapos yung binayaran lang namin, $5.95. May kape, lahat na, may itlog. Sabi si camera, chief. Tapos na kaming kumain. 2 hours kaming nag-breakfast kasi ang dami naming daldal. Ngayon, nag-store na kami. Tumitingin yung kaibigan ko ng mga gamit niya. Sinasamahan ko lang siya kasi magtingin-tingin daw siya sa yung kailangan niya sa bahay. Yun. Tapos na kami at ito ang aming nabili. Tapos na ang aming shopping dito sa IKEA. At ito ang aming nabili, oh. Konti lang. Noong una, punong-puno itong cart, pero nag-sort out uli kami kung ano talaga ang kailangan. Yun ang napili namin. Kaya, yun. Ngayon, uwi na kami. Hi! Nakauwi na kami, or nakauwi na ako. Galing sa aming IKEA shopping tour. Oh, sila may itlog. Dito may itlog at, check ma? Itlog, tapos sa loob, kung ibabaliktad ito, may dinosaur na lalabas. Okay? Tapos, ist du zeigen? Merk mal. Ganyan. Tada! Naging dinosaur na siya. Oh, si Ankylosaurus ang pangalan ng dinosaur. Liam? Anong pangalan ng dinosaur, Liam? Ankylosaurus. Genau, ja. At may binili pa ako. At yan ay ang aming At Tannenbaum, at Tannenbaum, at Tannenbaum sa Germany. Ang aming Christmas tree. Whee! Nakabalot pa. Kaya ganito. Ang laki. Hindi ko na ang laki-laki pala, oh. Medyo putulin ko sa taas. At yung Christmas tree, ilalagay ko mamaya dito sa may panghawak. Kulang ngayon ang nagva-vlog kasi si Kame at saka si Jeb may sakit. Kaya nandun sila natulog. Kasi yung balak kasi na sana namin magsama kami na bumili ng Christmas tree. Pero yun, nagkasakit sila. Kami lang ni Liam ang walang sakit. Kaya kami dalawa nang bumili ng Christmas tree. Yung balak namin, ilalagay namin ang Christmas tree dito. Para naman medyo sentro sa ating living room.
Yun, titignan na natin kung maganda yung position niya. Kailangan alisin ko pa ito yung ating tukduan. Kung anong Tagalog nito, bangkito ba? Or Ilocano yung bangkito? Lagay ko muna dyan. At yung aking laba, aalisin ko pa pero bukas na lang. Kasi hindi pa tuyo eh. Wala kasi akong ibang paglagyan. Oo. Kaya dito na. Buksan ko na itong paglagyan. Paano na pala ito? Nakalimutan ko tuloy. Ganun. Ito, lalagay ko na dito. Temporary pa, pwede ko namang i-push mamaya sa dito or dito. Tignan natin. Kumukulo na yung aking rice. Tignan ko muna yung rice. So, ngayon ilalagay ko na dyan. Soll ich den Hilfe eigentlich lernen? Muss ich den Baum halten? Ich helfe dir. Ich muss das. Oh, ich habe meinen Finger. Total weh. Soll ich? Nein, noch nicht zumachen. Mach. Ich muss nämlich auf den. Kannst du meine Schere holen? Ich habe das vergessen aufzuschneiden. Hol meine Schere. Tumudok. Ich weiß. Da die Schere. Das hatte ich von meinem Leben. Nicht da, nicht da. Entschuldigung, Mama. Liam, ich schneide das auf und du tust es unten am Fuß weg. Nicht hier, sondern hier unten am Fuß weg, ja? Jetzt, dann mach mal weg. Okay. Ist frei? Oh Gott. Jetzt. Jetzt, ja? Zu schnell waschen. Mach zu schnell jetzt. Schon mal auch schon zu schnell. Das ist schon mit, ne? Soll ich? Nicht mit, aber es geht schon. Soll ich? Mach mal. Nicht, nicht. Lass mal los. Oh, okay na. Medyo takot ako kasi yung stand namin parang masyadong maliit para sa yung malaking tree na ganito. Ja. Ngayon, bubuksan ko na itong net para magbukas ang kanyang mga branch. Ayan. Jetzt musst du weiter weg und kommst du hierher hier zeigen. Gut machst du. Oh. Der ist ja riesig. Okay. Ang laki-laki pala yung binili namin. Akala ko maliit lang kasi kung nasa labas, parang maliit yung itsura niya. Pero kapag sa loob na pala, malaki pala. Pero okay lang naman, di ba? Ja, etwas schief. Ja. Ayan na yun, ang may sakit. Sabi niya, pangkis daw, banking.
Eh, wala ka naman kasi. Hindi ulit ko. Hindi here. Ginawa namin ni Liam yan. Ah. Ayan. Inlock mo? Tapos lock pa ba? Okay. Okay. Okay na. Pangkis la tawad. Pagkis na ta. Putudak pa sa jengato na niya. Yeah. Ja. Pagkis na kakaparo. Das ist nicht gut. Ja, der ist schön, gell? Oh, ayan yung may sakit. Ja, der Reis kocht noch. Hab ich auch ein Ei, Mama? Oh, ja. Asan daw yung rice? Gutom na sila. Gusto rice at saka itlog yun. Kagawa ko ng itlog. Yun ang aming ulam ngayon. Kasi walang time na magluto. Oh. May sakit. At kami may sakit. Ako walang sakit. Alisin ko na yung net sa taas. Mereka tadi na ikaw. Putulin niyo nga doon. Kasi Putulin mo na yung ano na yan. hindi ko naman maputol ito. Akala ka kutsilyo. Kailangan ko ng ano dyan. Kutsilyo. Oo. Ayan. Agparsyak mo dun, makamapan dyan matak. Wer ist es? Er kann schon kommen. Oh, ayan na. La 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 la. Oh. I-deco pa natin para mas maganda. Alle Jahre wieder kommen bekannt. Bekannt. Alle Jahre wieder kommt das Christuskind auf die Erde wieder, wo wir Menschen sind. Sagt den Menschen alles, dass sein Vater ist. Kehrt mit seinen Segen jetzt Du musst es ein bisschen Geh auf seine verteilen. Wege, wo wir immer eine mitten Stelle. auf. Dito may nahulog at nasira. Kailangan i-vacuum natin. Ito ginawa ni Liam noong last year sa kindergarten. Ayun, natapos na yung aming Christmas tree. Ganito ang mga deco namin, yung mga binigay o mga ginawa na sarili. Ito lang siguro ang binili ko, yung mga balls. O anong tawag dito? Sa English or sa Tagalog? Ito ginawa rin na binigay. Ito yung ginawa ng workmate ko.
Very cute. Ito binili ko. Ito na bell. Ito rin binili. Bili rin. Ano saan yung mga ginawa? Ah, ito. Ginawa ni Kamya noong kindergarten ito. Oh. Ito rin. Ginawa. Yung mga iba binili ko. Kagaya nito. Ito rin nagawa. Yung anong tawag kasi dito? Nakalimutan ko na. Ginawa ng isang kaibigan yata ng nanay ko noon. Matagal na. Yan. Tapos, ito rin yung ginawa ng workmate ko. Huh? Ang galing nilang gumawa, ng nakakatuwa. Cute. Ito naman, laro. Nalinagyan ko lang ng yung ng tali para sa Christmas tree. Ayun. Kulang na lang yung ilaw. Dapat yun ang first na inilagay ko. Pero, ewan ko, nagkabaliktad na. Hayaan mo na. Yung ilaw na lang ang kulang. Tapos na. Alam ko na yung pangalan nito. Gansilyo. Na gansilyo, di ba? Sa Tagalog rin ba, gansilyo? Ang tawag dito? Ito na yung aming natapos na Christmas tree. Und ein Feuerzeug. Blaue Ende. Kaya magpaalam na kami ni Liam. Sa next time ulit.